Good morning, guys, and we are going for breakfast. So it's day 2 in our vacation. So ngayon ay punta kami sa baba at tayo mag-breakfast. Let's go! Let's go, and these are my friends. Insa, sige. Tuloy po kayo. So guys, ito na ang mga trompang malupit. Trompang-trompo. Dito tayo ngayon sa lobby and tayo ay humingi ng pagkain. Humingi tayo ng pagkain. Ano daw? Ano daw, Maren? Ano daw, Maren? Either sandwich or yung ano. Dito tayo sa pangalawa. Yung kompleto. Sige. But, We're going into Grab Go. 조금 기다려달라고. 네네. 샌드위치는 기다려야 됩니다. 네, 지금 가면. 총 몇 분인지 알아요? 아, 네. 잠시만 얘기해 주시면 저희 금방 만들어요. Yes. Hintay na tayo, guys. Tapos kasi Grab and ano tayo. Ayan, guys. So antayin natin yung pagkain. Yung mga kasama natin. Yun sila. Ayan natin. Dito yung parang pinaka-dining ano nila. Kaso wala ngayon. Kailangan pick up na lang. Hindi na alam, may corona kasi. Sige tayo, guys. Kung makikita niyo, diba? Ito siya dito. Ayan. Ganda ng ano nila, oh. Meron ka pang view dyan sa dito sa ano, sa harapan. Ka-chow! Yan siya. Against the light, so tara. Kopi. Nakuha nyo na? Ito sa loob. Kain! Tubig, nakakuha na ng tubig. Di ba? Kuha tayo. Tayo ng pang coffee. Paano? Meron ba dyan sa kabila? Oo, available. Mamili ka muna ng isa. Ano bang masarap dito? Coffee naman. Cappuccino. Okay, cappuccino dito. Few moments later. Napili mo na? Hindi pa, pindutin mo. Ano to, pang 7 gano'n? Isa lang. Basta pindutin mo yung tapat. Ano to? Macchiato, hindi available. Ano bang masarap dito? Dito.
So, nakakawa na tayo ng coffee and we have our food and let's go back to our room. Let's go! Buti na lang dito si Kuya Alfred. Yan, taga-bit-bit ko. Chaperone. So, nasaan na yung hurahan natin? Dito yun, di ba? So, natama. Ano? 23. Ano na? 1620. Let's go to our room. 1620. Marwan's room. Balik na kaya sila dito. Alright, let's go. Let's go. Ito guys yung breakfast namin. Yan. Bread. Saka itlog, siyempre. Coffee. So that's for our breakfast. Hey yo, what's up guys? And we're back in our channel and tara sa Han River. And andito yung mga kasama ko. It's Ron and Kuya Alfred and Marwan. Right, so let's go guys. And the pilot? let's And the go. pilot? The pilot is Yeah. where? Ayan guys, so nandito na rin tayo sa Han River. Hindi ko lang kung saan part ng Han River to guys. And nandito na kami, mahabang lakaran. Pero we're here! Yo guys, so nandito ulit tayo at nandito na tayo and they are picture taking guys dito sa Pabilong. Kaya na Dragon Ball guys, Dragon Ball. Dragon pero wala na, namusay na. Ayan siya guys, so picture taking. Wala dyan. Mga photographers and models natin guys. Spicy sa'yo. Hindi, ayoko na. Nasawa na ako sa spicy. Yan. Ngayon lang doon. Dito ako sa... Dito lang ako sa mall. Ano ba? Tag-iisa lang no? O, kuha na kayo.
ba to? Ay, crowded man. Ilagay mo muna yung pot doon. Para tayong ano, laki ng problema natin ah. Ayan. Pwede na yan. Pipinutin ko to. Mag-start na siya maglagay ng water. Ay! Sorry, Leia. Okay lang. Sige. Kwensya na. Anong pinindit mo? Ito? Yung tikim. Ito na po for siya. Hindi, lumabas kasi siya may pour na lumabas. Egg to ah, egg. May egg ka na eh. Taglagay ko pa ng egg. Tapos na ako. Kaya mo yan, Marlon. Luto na yung ano ko na, overcook na. Kaya mo yan. Iba yung pansit mo. Ano ba to ah? Diba? Mamaya yung ano mo. Next sa'yo. Ay, magkayo sa daan. Yeah! Tapos i-mix mo lang siya mamaya. Okay na yan. Okay na oh. Okay. Thank you. Yeah. Pangit. Sorry. Nasaan yung sa'yo? Dito? Oo. Kabil mo si seasoning ka mo. Ayoko. Spaghetti. Ay, lutom lang. Sampo karli. Ay, mata kas ng pasit kanton. Nain mo. Nabanggit mo to noon. Yung breakfast mo. Yung niluluto nga kung unang ide. Ang gawin pala. Malag yung ginagawa. Hindi lang sabay niya pinili mo. Hindi pa rin. Basta lang siya. Hindi baka dinakto-dakto na din. Down. Oh yes! Iba yung taste buds.